mga kapiyok, welcome sa aking channel. Ang video ito ay plucking tutorial ng kanta ni Dan Fogelberg, ang leader of the band. Pero ang video ito ay focus lang sa intro ng kanta. Kasi kung gusto mong matutunan yung plucking ng kanta, ang intro ang pinaka-komplikadong bahagi ng kanta pagdating sa finger picking. So, I'll try my best na ituro sa inyo sa madaling paraan kung paano ko natutunan yung plucking intro ng kanta. Pagkatapos ng tutorial ng intro ay gagawan ko din ng tutorial para dun sa buong kanta. So, abangan nyo. At kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe. At kalimbangin yung bell para notified kayo sa mga uploads ko. Okay, umpisa natin sa chords. Ang intro ay may 7 chords. G13, C, A minor, E minor, D, G, at saka C over G. Parang C, tapos ang bass niya ay G. Balikan natin yung G13 kasi ito rin yung first time na gagamitin ko yung chords na yun, G13. Sa mga chord sheet ay G7 ang nakalagay. Pero dahil sa plucking ay magkakaroon ng ibang forma yung G7 na tatawagin nating G13. Ang forma ng G13 ay gaya ng makikita nyo sa display, yung chord chart na yan. Okay, umpisahan na natin yung plucking lesson. Sa unang chord, G13. Ipwesto nyo yung daliri nyo, gaya nung nasa chord chart, o kaya ito, tingnan nyo na lang. Ang hintuturo, index finger sa 5th string, 2nd fret. Ang middle finger sa 6th string, 3rd fret. Ang ring finger sa 4th string sa 3rd fret, at saka yung pinky ay sa 2nd string, 3rd fret. Yan yung G13. Para sa G13 ay tugtugin muna natin. Ngayon yung G13 na yan ay i-breakdown natin sa dalawa. Hatiin natin sa dalawa para mas madaling matutunan. Para sa unang bahagi ng chord G13, ang string na ipa-pluck ay una, sabay ang string number 2 and number 5. Gamitin ang thumb para sa string number 5 at ring finger para sa string number 2. Then, punta ng string number 4. Gamitin ang hintuturo o kaya index finger. Sunod naman ang 3rd string, gamitin ang middle finger. Then, punta ng bass, gamitin ang thumb, bass sa 6th string. Then, punta ng string number 2, string number 4, then string number 1, open. Kung ulitin natin, sa pangalawang bahagi ng chord G13, kung gagawin natin mula dun sa unang bahagi, ang gagawin dyan ay yung original na forma pa rin ng chords natin. Hindi natin tatanggalin yan. Ang string na titipain ay string number 5,
Then string number 2, punta ng string number 4. Pagkagaling nung string number 4 na yan, i-release natin yung G13 na forma ng chords. Tapos i-press natin yung pangalawang string sa unang fret. From that point, open na lahat yung yung ititipay natin dyan. Open ang 5th string. I-release yung second string. Then punta ng 4th string, open. Then 3rd string, open. Bali yan yung kabuuan ng G13 na plucking. Kung gagawin natin, recap. Tugtugin natin yung chord C. Gaya ng ginawa natin sa G13 chord, ay hatiin natin sa dalawa yung C para mas madaling sundan. Sa unang bahagi ng C, sabay ang strings number 2 and number 5. Gamit ang thumb at saka ring finger. Then 4th string, 3rd string, open. Balik sa bass, gamit ang thumb. Pero diinan natin, gamit yung hinliliit, diinan natin yung 6th string sa 3rd fret. Then punta ng 2nd string, 4th string, then 3rd string, open. Para sa second part ng chord C, sabay ang 2nd string at saka 5th string. Pero ilalagay natin yung hinliliit sa 3rd fret ng 2nd string. Sabay yan. Then 1st string, open. Balik sa 2nd string, doon pa rin sa 3rd fret. Then release para sa unang fret ng 2nd string. Then punta ng bass sa 6th string, 3rd fret. Pagdating dan sa punto na yan, pwede na nating i-release yung tatlong daliri na nakaporma sa C. So ang matitira ay yung 6th string sa 3rd fret. Then the rest ay open na. 2nd string, open. 4th string, open. 3rd string, open. Kung ulitin natin, recap yung chord C. Pagkatapos ng C chord ay punta tayo ng A minor. Pagdating ng A minor, ang unang forma ng ating A minor ay yung dalawang string lang na nandito. Tanggalin yung nasa baba. Bali dalawa lang yung matitira. Ang unang string ay string number 2 and number 5. Open yan. Pero i-hammer natin yung string number 2 para punta rin siya ng final position ng A minor. Ulitin natin. Sabay ang 2 and 5. Tapos hammer sa unang fret. Then maintain yung position na yan para sa string number 4. Then string number 1, open. Punta ng bass number 6, open. Then string number 2. Next ay string number 4. Last ay string number 3. Ulitin natin. Pagkatapos ng A minor ay E minor. Ang strings na titipain ay gaya ng nasa tablature. Sabay ang string number 2 and number 6. Open yan.
Then diinan ang first fret ng second string. Release mo. Then string number 3. Open yan. Punta ng bass 6 string open. Balik ng second string open. Fourth string. Then third string. Pagkatapos ng E minor ay chord D. Tugtugin natin yung chord D. Ang strings na titipain ay una, sabay ang chord number 4 at saka number 1. Open sa number 4, second fret sa number 1. Sabay yan. Then string number 3, number 2. Pagkatapos nung string number 2 na yan, open natin yung string number 3. Kasi i-hammer tapos pull off natin yan. Pagka open yan, mabilis lang yan. Open, kalapit, hammer, bitaw para sa pull off. Okay? Pagkatapos nung pull off na yan, ay punta tayo ng fourth string sa third fret. Tapos open. Kung ulitin natin, pagdating dun sa G, ang G ay magiging kombinasyon ng G at saka C over G. Magiging alternate yung playing, no? Ang unang ipa-pluck sa G ay ang 6 string sa third fret. Ang next nun ay yung string number 2 and number 4, open. Tapos hammer natin yan, hammer sa first fret ng second string at saka second fret ng fourth string. Open, hammer. Pagkatapos ng hammer, kasi yung pinky natin, yung hindi liit, laging nasa first string, third fret. So ang plucking yan is pataas, string 1, string 2, and string number 3. Then uulitin yung pattern na yan ng 3 beses. An only child. Bago pagpasok ng verse, pagkatapos ng pangatlong hammer, an only child, gagawa ng isang round ng G chord galing sa last hammer. Isang round ng G, bass, strings 2, 3, 4, balik sa 1, 2, 3. Then bass, an only child.